Lips to lips! So mga Aji, yung i-upload kong laban ngayon, katulad ng sinabi ko ng isang araw, sinakita niya maglalaro na kami dyan, may tournament dito ngayon sa Anas Spider Dog. So yung i-upload ko palang laban ngayon is yung laban ng Tigre na Gagamba sa tropa natin, sa kaibigan natin. So ang kalaban nun, tawag na tayo doon. So Papi, ano nga, yung salmon mo, yan, laki ng salmon, no? Tapos, yan, gagamba po. Magre. Ito mo sa klub. Salmon. dito pa. Ayan ang salmon. Lips to lips! Unahan. Lips to lips lang! Nasa loob. Nadali sa batok. Doon, nadali yung amin. Nadali nga sa batok. Wala na, namilipit na. Nadali yung sa amin. Patis eh. Kinamit yung pata! Nadali yung sa amin. Bibitaw sa iba. Naramdaman ko. Tigas yan, bibitaw ba yan? Oo, mahina na eh. Jollibee mo akong mamamatay na Ganda ng laban. yung mga dibdiban. Natay pati sa atin. Dalawa. Nadibdiban yun sa atin. Matay na Yung yata yung bawi salmon. ang putang ino. Hindi nakakagat eh. Nabilutan yung samo, nabilutan. Ay, hindi. Kumagat yung Ayos na pre. Isa pati sa atin. kumagat din, no? Ayos na. Ay, Yun patay. lang baga! Oy, yun ang tunay. Yun ang tunay. Hindi nakabot to, hindi nakabot. Nakabot sa pata yan no. Hindi, hindi nakabot. Ayan sa pata. Ayan sa Hindi, puwet. nabot, Sa nabot. puwet. Nabot. Parehas na sila. Ay, nabot din oh. Kaso wala na, nagmaga namin. Wala na. Sama pag tayo nabot. Nga, polis. Tapos din oh, yung lakas kumagat oh. Sabog yun. Sabog. Talaga yan. Palit yung sama kumagat eh. Maglapit na rin Pwede ano. naman tayo sa atin yan. Nauna kumagat eh. Kablang naman tayo. Oy, oy. Nauna kumagat samon. Hintay na lang mahulog dyan. Station na lang yan. Hindi, hintayin natin kung sila lumaki dyan. Oo. May mahulog din dyan, may bibitaw dyan eh. Ito, nakabitaw na to oh. Palit mo parehas mabitaw. Nakabitaw na tong dilaw eh. Bobo, hindi nga nakabitaw. Tingnan mo, Sabog, diba? sabog pa rin. Lagay nyo na lang sa ano. Oh, mamaya na lang pa nyo. Panoorin ko yan. Ano nakabitaw? Oo, nakabitaw nga eh. Nakita ko na nga eh. Ano daw ba? Hindi, hintayin natin mapilot. Nakabitaw na. Ayun no, cuts no. Oo. Ayun na, wala na, hindi na kumagat. Kita yung dilaw. Talo tayo, 5-5 ah. Puta na, nadari tayo ng ano ah. Oo. Saan mo? 5-5. No. Wala na pala. Siya, ito na yung gagamba mo, natalo. Sasapot pa oh. Dalawa, 50 lang.